Good morning from Las Casas, Filipinas, de Acuzar, here in Bagac Bataan. So the place is so beautiful. It brings back as if the life from the Spanish era. Very, very beautiful. So that one is the back portion of San Jose Santuario or Santuario de San Jose. Eventually, under construction pa siya, but eventually, ang gusto ng owner, the Acuzar family, na maging main attraction or center yung santuario. San Jose, because the Acuzar family is under a construction industry. So, ang kanilang patron saint is Saint Joseph, the worker. So, it feels like you're in Europe, as if you're in Venice. Ayan. So, meron kasi siyang kanal. And also, itong mga pole ng lights, may mga sculpture pa siya. So, ito yung kanal. Wherein as if you're in Venice. Meron ditong gondola. Pero they only use it for wedding or prenup. Yan. So, ito siya. So, basically, 19 years na ang Las Casas. 19 years na siya. Because 10 years in the making. Yan o, kita niyo yung staircase. Meron talagang design yung mga tiles. So, I believe itong mga lamp na yan is the same in Jones Bridge. Because I believe, I've heard, I'm not sure, but Mr. Acuzar donated to Mayor Isko Moreno Dumagoso those kind of poles na inilagay sa Jones Bridge, Manila. Okay, so itong area, they have 63 houses. Yan, so 41 are originals. So, yun yung naging basis nung Las Casas because they built houses. It could be original or parang ni-remake lang nila or ni-replica lang nila. So, the Acuzar family bought yung mga houses from the owners and then they dismantle and then ginawa siya dito symmetrically or based on actual. So, that's my husband there. They are doon sa beach para mag-swim. So, I'm just covering this entire place because it's very, very beautiful. If you love mga old houses, if you love the old times era, you will really appreciate the place because it's very beautiful. This is daytime, pero super ganda rin niya. At night, super ganda. So, ito yung mga casas, Las Casas. So, mga houses. So, they built 41, as I mentioned. 41 siya na original houses from different parts of the Philippines. So, meron Luzon, Visayas, Mindanao. So, Luzon, yesterday is from Lubao, Pampanga. The family of Lubao. And then, La Union, Casa Luna, La Union. And then, meron din from Laguna ulit, Casa Binyan. Yeah. So, ito siya. Sobrang ganda-ganda ng place. So,
kinda pricey, the rate, but definitely if you want to relax, if you want to find your inner peace, visit the place. Sharing you the experience here in Las Casas. Yan, tingnan mo, pati yung mga flooring, ayan o, made of stones. Inassemble nila. Ayan, so ito yung mga, I think, ayan, Casa Tugigaraw in Cagayan. So, they named the houses dun sa different bayans or lugar or city na matatagpuan sa Pilipinas. Ayan, tingnan mo yung mga detail nung bahay. Ayan siya. So, maaga pa. It's only 7:20 a.m. So, pahinga pa. Dahil weekday ngayon, today is January 15. So, hindi masyadong matao. Unlike pag nag-start na ng probably 9 a.m. Dahil may day tour sila. They also have day tour. I think it costs 2.5 or less. So paggabi, we will also have later. O ito, Casa Lemery, Batangas. So ganito raw. At ito nakuha to in Batangas. Kaya siya pinangalan. So may tranvia sila dito. Later, we will ride the tranvia. So ito yung kanilang balsa ride na may tour din, pero nakasakay kayo sa balsa at iikot kayo dito sa river. So they call it Umagol River kasi it's connecting with the West Philippine Sea. So yung back portion doon is the beach area. Tapos it's the West Philippine Sea na. Yeah. So look at this one, as if you're in Europe talaga, oh. Diba? Venice, Spain. Yan. Every detail. Tingnan mo yung brick nila. Oh, may mga angels dun sa brick, which is nangyayari or they use it from the old times. Yan. So ito pa yung karugtong ng canal. Yan. So very very beautiful. I will probably recommend this place. Mahal siya but maganda. Okay. Yan siya. Yan. Yan siya. So yan. Ayan. So dun sa back end na yan, that's the beach area. Yan, that's the beach area. So, pinapa-rent nila yung mga houses. Yan. So, maintained siya. Sobrang masaya. Sobrang maganda. Yan, dinidiligan ngayon ang grass. Yan. So, ayan. So, ito ulit yung mga light lamp, night lamp. Ang ganda-ganda nito sa gabi. Oh, this one is another casa. We'll read what's the name of the casa. Tapos, meron ditong ang shuttle nila. Our jeepneys. Yan, jeepney ang shuttle. Very, very raw video ito. Ay, basa na yung pako. So, tingnan natin yung isang casa.
Mga angel. Casa Ladrillo. So, ito yung loob ng casa. So, pinaparent din. Ayan o. 1601, 1602 ang number ng rooms. Ayan. So, punta tayo sa bridge. Dun sa Lola Basyang Bridge. So, ito yung side nung Santuario de San Jose or San Jose Santuario. Yan, may bridge siya going to the church. At ito na, prepping na yung Balsa Day Tour. So, maganda rin siya, Balsa at night. Pero they offer lang yung Balsa at night for those check-in guests. Check-in guests. Ang ganda, super ganda. So, this is our second day here. Yan, so, ito siya. Mga sinaunang mga bahay na may silong. So, silong. Tapos, ito yung main house. Main house. Ang ganda ng house. Let's see, anong name? Ayan, Casa Hagonoy, Bulacan. So, sa mga taga Bulacan dyan, ito yung representative ng Bulacan dito sa Las Casas. So, look at the staircase. Yan. So, yan. So, inspired na rin yung mga glass window from Europe. Kasi ang Europe, I believe, ano sila, they love yung mga glass window na colored glass window. So, as I mentioned, sobrang ganda nito sa gabi. Dahil punong-puno siya ng ilaw. Ayan o. Meron silang may mga boat ride na pwede mong i-rent. So, ito yung, as you can see, this is the Lola Basyang Bridge. Yan, Lola Basyang Bridge. So, later punta tayo sa side na yan. Ito yung facade or the front part ng San Jose Santuario. So, they use that for weddings. And every Sunday, ang maganda dito ay may mass talaga sila. Every 10:30 a.m. ang kanilang mass. Every Sunday talaga. So, nakakatuwa na despite na malayo ka sa metro, diba, you can still go to mass. 10:30. Of course, for all the visitors and mga guests nila or day tour guest or check-in guest, pwede syempre makapag-mass. So, ito yung bridge. Yan. So, before, it's only around 3 to 5 feet. Ngayon daw, umaabot na to ng 7 to 10 feet. Depende sa high tide ba or low tide. So, minsan, pag high tide, hindi nakasya dyan sa ilalim ng bridge yung balsa kasi mataas. So, ito naman, I was not able to tell you, Hotel de Orient. So, sa history, ito yung one of the famous hotels in Manila. Yan. So, dyan ginagawa ang breakfast ngayon dito. So, ito yung Lola Basyang Bridge. Yan. So, medyo masinag ang araw. So, Hotel de Orient, very, very famous from the old times. I think talagang mayayaman lang ang nakakapunta. And during Rizal's time, nang umuwi siya from Europe, so nagstay din daw siya dyan. Pero that's just a replica. Magandang umaga. Yan, so replica na lang ito kasi during the World War II, napasabog yung Hotel de Orient.
So, ginaya na lang ni Mr. Acuzar and family. Ayan. So, yung nakikita nyo dyan, that's already West Philippine Sea. So, this is a raw video. So, whatever you hear is basically yun yung actual. Yan. So, ito yung Hotel de Orient. Diba? Ang ganda. Sobrang ganda. So, later, we'll have our breakfast there. Tapos, ito yung bridge, the Lola Bashang Bridge. Ang ganda ng background, oh. Sobrang ganda ng mountain. So, ito, this is called Lola Bashang Bridge. So, spoil ko na ha. Para dun sa mga, at least, may alam na kayo. So, ito yung Lola Bashang Bridge. Tinawag siyang Lola Bashang kasi dito, nilagay nila si Lola Bashang. Yan. Asan si Lola Bashang? Medyo maliwanag. Yan, si Lola Bashang. Ayan si Lola Bashang. If you can see, ayan. Ayan, may truck pa. Kasi may mga delivery, may mga ano. So, move na natin. Ito yung Hotel de Orient. Okay, so ang entrance niya later doon sa harap ng sea. So, ayan si Lola Bashang. So, if you know Lola Bashang, ang mga batang 80s, batang 90s, ang mga kwento ni Lola Bashang, if you know. So, sa mga batang 80s at batang 90s nga dyan, if you remember, ang mga kwento ni Lola Bashang. Yan, so, as they say, or as everyone knows, na babae si Lola Bashang, but she is just a pen name na ginamit ni Mr. Severino Reyes. Kasi, ang mga bata daw, they commonly hear or mas gusto nilang nakikinig sa kanilang lola sa mga kwento, lumang kwento. So, kahit lalaki si Lola Bashang or si Severino Reyes, pinangalan niya or ginamit niya ang pen name na Lola Bashang para mas may impact, I guess. So, sa mga kwento niya, hindi mawawala ang mga tikbalang, manananggal, kapre. So, dito sa Las Casas, meron silang, ayan, nakalagay dun sa Lola Bashang Bridge. Ayan yung Lola Bashang Bridge. So, dun sa bridge, ayan so, makikita mo ang mga tikbalang, ang manananggal. Hindi kita yung manananggal kasi natatakloban siya ng pakpak niya. So, may mga jeep na umiikot kasi yan yung shuttle nila dito para umikot ka sa place. So, free ride yan. Okay, except for Calesa na may fee. Ayan yung kapre, manananggal, and the tikbalang. Yan. So, ayan ulit siya. So, ito yung minimension ko sa inyo na Kasalubaw. Yan. So, itong Kasalubaw, early 1900s, so 1920s siya. Yan. So, ito ang game or entertainment center nila. Meron dyan sa loob, ginawa na nilang billiards or any game. Billiards, table tennis, and you can rent that parang 100 per hour. So, kahapon we visited the place. Ayan, so ito siya. We visited the place. So, bawat bahay dito, you have to remove your footwears as a sign of respect dun sa owner. So, ito, Kasalubaw. Yan ang history ng bahay. So, ito, of course, ginawa na nilang game center. So, pwede tayong umakyat siguro. Akyat na tayo. So, basically, ang rule nila dito is to remove the footwear kapag aakyat sa mga bahay. So, haburin ko muna ang aking footwear. Yan. At ilagay dyan. And then, tsaka aakyat. Ayan o, may signage. Pakita nga.
So, ito yung isa sa mga binisit namin na house from yesterday, which is built in 1920s pa. So, itong staircase na to, yan, is original. And the entire house here. So, before daw, nandito, ito yung mismong door, tapos nakatapat dyan yung staircase. So, because itong bahay na to is inspired na by different, ayan, so ito yung buong bahay. Inspired by different cultures na. So, meron siyang European style. Yan. Ito, meron na ring Chinese. Yan, may mga koi. So, pinaniniwalaan nila na good fortune. Yan. So, ito yung pinaka parang center na house eh. Kasi dyan yung plaza. Ayan. Tapos, hindi na siya made of copies yung kanyang window. Kasi nga, meron ng touch of European. Kaya glass na yung windows niya. Ayan. At saka colored na yung mga glasses. So, dito maganda kasi sa balcony, tanaw mo yung center, which is the, ayan, San Jose Sanctuario. And then, ito, yung dagat. So, punta tayo sa ibang place pa. I'll show you our hotel. So, ayan, baba muna tayo ulit. So, well-maintained yung place. Kaya nakakahiya rin na hindi ka sumunod. Ayan, so, dito dumadaan yung mga jeep. Yan. So, dun sa back end, dyan yung aming hotel. Ayan, so pinaparent din niya. So, ayan yung Tranvia. So, hindi pa siya working. May time kasi sila. Okay. Ayan, so, ito yung Bellas Artes Projects. So, ito, vinisit din namin yan kahapon. So, as mentioned, this is one of the first house in UP, University of the Philippines. So, hindi maganda ang history nung dating bahay kasi when it was, invaded by Japanese and Americans, hindi naging maganda yung paggamit. So, as mentioned, yung likod nitong door na to, sa loob, was a parang abortion clinic. Okay, dati, nung ginamit ito. So, yan is an original house din. Okay, they call it Casa Quiapo, Manila, or the Casa Hidalgo. Built in 1867, the mansion, lined by iconic capitals from the colonnaded sidewalk of the columns found in balcony front, was designed by Felix Arroyo, the first Filipino to practice architecture in the Philippines during the Spanish era for the family of Rafael Enriquez. Yan siya. So, Casa Quiapo. So, ang loob na nito ngayon, so ayan o, may seal ng University of the Philippines, 1908. So, tinawag na nitong Bellas Artes Projects. So, we were here yesterday, and then, exhibit siya ng mga different creations ng different artists. So, may metal sculpture, may wood. Yan. So, ito yung bahay. So, ito naman, itong house na to, ayan o, tingnan mo, may nagtatanim dun sa likod. Ang ganda. Nagtatanim sila. Magtanim ay di biro. So, sobrang probinsya, sobrang fresh air, sobrang ganda. Yun lang ang masasabi ko. Ito naman is the Casa Binondo. Yan.
Yan. So, pinaparent din to. So, may iba-ibang rate. Yung, if you want, you can visit their website to check the rates. So, ayan no, may mga nagtatanim sa likod. Yan. Magtanim ay di biro. Yan. So, ito naman, etong house na to, hindi nila to pinaparent or hindi siya kasama dun sa list of houses na pwedeng gamitin dito sa Las Casas kasi every time na nandito sila Mr. Acuzar and family, dito sila nagre-reside. Yan, so gustong gusto daw na pupunta dito. So bata pa si Mr. Acuzar, is only 63 years old and the family normally visiting here. So of course yung mga personal nila things nandiyan. Magandang umaga kuya. Yan, so very very clean yung area. Sobrang ganda. Yan. So, ito na yung kaninang side natin. Kanina nandun tayo sa other side. So, ayan si Kuyang Balsa. Okay. So, ngayon nandito na tayo sa other side. Yan. So, Kalye Cruza Paz. So, ito yung Casa Binyan. Yan. So, owned by the ayan, Casa Binyan Laguna. Sino nga owner? Jose Abad Santos, siya ba? So, ito yung original niya na door. Original door. Yan. Around 200 years ago. Yan. So, ito ito na yung facade ng San Jose Sanctuario. La Bella Teodora. So, Italian restaurant to. From 9 a.m. or 10 p.m. 10 a.m. to 10 p.m. So, ito yung sinasabi ko sa inyo kaninang houses from Marawi. So, ayan. If you can see, yung wing part ng house, yan, yung white na yan. It's a symbol na owned siya ng dato. So, i-confirm pa siguro ng mga Muslim na pag ganyan ang bahay from the old times. Ayan, yung may white on the left side. It means na sultan or datu yung nakatira. Ayan. So, yun yung pinaka Casa Manila, New Manila. Yan yung pinaka lobby nila. Diyan, pagdating ng mga guests, dyan dinadala. Okay, so under construction pa ang church. So, gusto kasing mapaganda ng bonggang-bongga yan ni Mr. Acuzar. So, ito yung ginagamit nila. So, meron silang gondola as if you're in Venice. Yan, gondola. Pero ginagamit lang nila daw for prenuptial or wedding. Kasi perfect yung lugar for a prenuptial, for a wedding. Yan. So, ito yung Umagol River. Ayan yung lugar at the back. So, may mga houses din doon on the side. Okay. So, let's see what's in here. Baka pwede natin tignan. Yan. Diba? Ang ganda. So, naikot ko na yata yung buong Las Casas. Nag-e-enjoy ako kasi ito yung gustong-gusto ko. I love yung mga historical places or something from the past. Nai-inlove ako sa mga old houses and all. Yan. So, ito siya. Ito yung back end wherein we can see farmers. Ayan sila kuya. Nagtatanim sila. Yan. Nagtatanim. Magtanim ay di biro. Yan. So, yan siya. So, ito, kung nasa Intramuros ka, ganito rin yung mga brick. Yan, so ma-enjoy mo talaga siya. Yan. So, ito yung likod na portion
ng Las Casas. Ito yung likod ng Casa Binyan. Okay? If you were able to watch General Luna, Artikulo 1. Yan. So, dito sila nag-shoot. Yan. Kung saan pinatay si General Luna. Diba? Lumabas siya. Tapos pinagtataga na siya. Actually, this is the actual scene. Yan. Ito yan. Yan. So, ito yung Casa Binyan. So, maraming history yung Casa Binyan. So, the owner, nagkaroon pa ng mga sa history, mga love affair. Third party, uso na pala noong panahon na yon. So, owned siya ng sibling ni Teodora Alonzo. So, ito yung house. So, same case, pag mag-visit ka ng house, you have to remove your footwear. Ito yung loob ng Casa Binyan. Epilogue. Si Rizal. Ayan. So, let's go up. So, same case, we have to remove our footwear bago umakyat ng bahay. As mentioned, it's a sign of respect to the owner. Okay? At kultura na yon, tradisyon, kultura na ng Pilipino. No? Na pag pumunta ka rin sa ibang bansa, malalaman mo kung sino yung may-ari. Kasi yung ibang mga sapatos, ibang mga footwear, slipper, or whatever, nasa labas ng pinto. Okay, so itong stairs na to, yan, original din yan. So, that's 200 years already. So, ito yung pinakasala. Yan. Yan. So, ito yung owner, si Jose Alonzo. Ito yung kanyang asawa, si, ang pangalan? Nakalimutan ko na. Yan. So, panas on yung kanilang bahay to a different generation. So, nagkataon na siya yung last owner na naging asawa niya is a nephew of Jose Alonzo. So, ito yung sala nila. So, maraming history yung bahay. So, from the history, ito daw yung room wherein the wife, si Filomena, I forget the name, nilock dito ng husband kasi na-found out nga na meron siyang kalaguyo or pakikiapid. So, history says, Teodora Alonzo, the sister-in-law of Filomena, I don't know the name ulit, dito siya dinadala ng pagkain and all. So, yan. Ito, look at the flooring. Oh, ganyan yung mga pinto. Oh, diba? So, ito yung aliping sa gigilid. Yan, dito lang dadaan. Yung kanilang mga maids nung panahon na yon. Yan, so, dito lang dumadaan. So, yung mga doors are original. So, yung chandelier, hindi na yan original. Okay. Yan. So, ito na yung, hindi bukas yung window, pero ito na yung labas niyan. Yan na yung kanina dun sa may sanctuaryo. So, yan. Yan. Nakalagay na name. Ito na yan. Ito na siya. So, meron silang terrace.
Doon sa kabilang end. Yan, passing through dyan. So, if you watched General Luna, ito yung time na bumaba siya. Bumaba siya doon. Anyway, yun yung paglabas niya. Yes, bumaba siya. Paglabas niya, dyan na siya inatake. At pinagbabaril at pinagtataga. So, based on history. Based on the movie. Dyan yung area. So, this was the life of Jose Rizal. They call it the Grand Tour in 18th and 19th century. Yan. So, pumunta sa ibang bansa si Rizal. Sa Europe to take an extensive trip to the European continent to study Western civilization. So, yan. Cologne Cathedral in Germany. Sa Mannheim Bridge. Cologne Cathedral. Ayan si Jose Rizal, our national hero. At ito, the famous novel niya, Noli Me Tangere, or Touch Me Not. The famous novel Noli Me Tangere, containing characters with a plot that enraged the Catholic Church authorities, inspired the likes of Andres Bonifacio, and instigated the revolt against Spain, almost did not see the light of day. It was the winter of 1886, and Rizal lived in Berlin. He was very broke and sick. His brother Pasciano had not sent him his allowances, since they too were hard up in the province. He could not pay the rent. He was weak, thinking he had tuberculosis, and barely survived with just soup each day. One night, in front of the fireplace, he contemplated the worst. He knew the published novel would get his family in trouble. He wondered why put them at risk, and he was not sure if his novel would make a difference to his struggles. Even more so, he did not have the money to publish it. At some point, it stood up, ready to throw his manuscript in the fire. We are not sure why his sobriety prevailed, but we do know that his friend Maximo Viola would visit him shortly thereafter and lend him the money to publish the Noli Me Tangere. The printing press, the Berliner Buchdruckerei, a women's cooperative, offered the lowest printing price, and the Noli Me Tangere was ready on March 21, 1887. As a sign of gratitude, Viola would receive the galley proofs and the first finished book. So, yan yung Noli Me Tangere. So, high school, Maria Clara, drawn by Juan Luna, by the Tagalog version. Maximo Viola, siya yung friend ni Rizal na nagpa-borrow ng money para ma-publish niya. Ferdinand Blumentritt. So, ito na ulit tayo sa labas. Yan. Casa Biña, Laguna. Kasi nakuha yung house from Binyan, Laguna. Yan. So, ito na ulit yung facade ng church. Yan. So, running 38 minutes na So, lumabas na tayo ng Casa Binyan. So, ito na siya. Going to the Manila area. Sa Escolta, sa Plaza Belmonte, at saka Plaza Atienza. They named it dun sa mga mayors of Manila and Quezon City. Sunny Belmonte is from Quezon City. So, itong center, ayan, merong sculpture again. Okay, na as if, mga women yan. So, ang pamilya ko, nagsuswimming sila, pero ako ito, roaming the place. Ito na ulit yung Bella's Artist Projects. So, ito yung Tranvia. So, mamaya, operational na siya. So, nasa street tayo ng
Felix R. Hidalgo. Felix R. Hidalgo. So, sa unang panahon, may tranvia. Okay? Yan. So, ito yung railway papunta dun sa beach area. So, hintayin ko siyang function pagbalik ko. Yan. So, ang ganda-ganda ng simoy ng hangin. Sobrang ganda ng place. Malalaki yung mga houses. So, sa unang panahon naman talaga. So, meron tayong Casa Tondo, Manila. Okay, so basically, this is from Tondo. Okay, Tondo. Yan, doon sa other side is the Casa Lubao. Ito na yung tranvia, oh. Tutuban, Binondo ang route niya. So, sa gabi, sobrang ganda dito. Calle San Luis. Ayan, so, may Palo Cebo. Yan. So, ang sikat na laro natin from the old times. Yan. Kawayan yan na paunahan or kung sino makakakuha dun sa top. Siya ang panalo. Okay. So, ito siya. Ito yung Casa Binondo 1. So, ayan na yung umiikot na jeep. So, ito. Ayan. So, ito na yung Manila area. So, ito yung Casa Unisan. Casa Unisan, Quezon Province. So, south ulit. Quezon. So, ito naman, Casa Unisan. Dito, ginawa na nila tong restaurant. It's like Filipino restaurant. Yung kanina, katabi ng Casa Binyan is an Italian restaurant. Ang ganda dito sa ganda. May Guardia Civil. Ang Guardia Civil. Ayan na ang mga Guardia Civil. Parating na sila. So, ito, I think, ito yung Atienza Plaza. Plaza Atienza. Plaza Atienza. Ayan. So, itong house daw na to, pwede yung maparent for 16 person and it costs you 150,000 per night. 150,000. Biruin mo ang taas. Yan. So, ito, iba-iba pa pang kasa nandito. Visit natin yung mga kasa. Yan. So, diba, binabalik ka sa unang panahon. Casa San Miguel, Bulacan. Okay, from Bulacan naman. From Bulacan. Ito yung yan. So, may mga sculpture. Yan, mga bata. Ito siya. Casa Binondo 3. Casa Bizantina ang pangalan. So, dito, yan. So, La Casa de la Fotografia. Diba? Mga Spanish terms. Ito yung Plaza Atienza. Yan. Named after Lito Atienza. Casa Mexico, Pampanga. Yan. Tingnan mo naman yung detail ng bahay, ng bubong. Sa panahon ngayon, wala na tayong makita ang ganyang mga bubong. Very, very plain na lang. Ito ang White House.
na tinatawag. Kasi, well, owned siya ng isang mayamang tao rin from the past. So, isang symbol na pag-aari siya ng isang mayaman is yung nasa roof niya na parang crown. Yan. So, isa daw yan sa mga symbol na kapag mayaman ka, makikita mo na doon. Yan. Ganyan yung mga bahay mo. So, halika. Tignan natin what's inside Casahaen. Casahaen, Nueva Ecija. So, this came from Nueva Ecija. O, diba? O. May moments ang mga angels. Yan. So, Casahaen. Built in 1901 by Hilarion Santiago Esquivel. It was called the White House, being the residence of the first mayor of Jaén. Okay, ito pala yun. Ito nga pala ang the house was moved to Las Casas, Filipinas de Acuzar in 2007. Yan. So, ito yung loob. Okay. So, itong mga yan, ceiling at saka flooring ng second floor, yan yung mga originals. Okay, so hindi na tayo makakaakyat. Yan o. So, restaurant din to. So, ayun yung Batis pool nila. Batis pool. Mamaya punta tayo dyan. Sa Batis pool. Yan o, may nagsuswimming na. So, Batis inspired yung pool. So, ayan, pwede ka ditong mag-bar. Ayan, so Batis pool siya, Batis inspired. Swimming pool, pero mukha siyang Batis. So, moment ka lang dyan to relax. Ayan, so ayan na ulit yung Hotel de Orient. Ayan, yan na ulit yung Lola Basyang Bridge at the back. So, visit na natin. Ito yung isa pinuntahan namin yesterday. The Casa Luna in La Union. So, yung baba, of course, pinaparent na yan. Pero yung taas, ito naman yung Casa Cagayan. So, ito ay ginagamit if there are artists na nandun sa Bella's Artist kanina, na pag may mga artist na pupunta dito at ini-invite, dito sila nagsistay. Yan, sa Casa Cagayan. Cagayan Valley. So, up north. So, ito yung Casa Baliwag. Okay, so ito yung Casa Luna, where we visited yesterday. Akyat tayo. So, ganito talaga ang mga staircase, mga bato. Ayan. Casa Luna. So, pasok tayo. So, ganun din. We have to remove our footwear. Okay? Para pumasok dun sa bahay. So, ayan ulit ang footwear. So, pagpunta nyo dito sa Las Casas, alam nyo na ha. Pag mag-visit ng museum or old houses. So, ito na ulit yung daanan ng aliping sa gigilid. So, yeah. So, yung mga pictures dito, hindi na nila nakilala who they are. So, part na lang ng mga collections ni Mr. Jerry Acuzar. Ayan. So, ayan. So, ito yung hotel namin where we stayed. Ayan. Ayan. So, diba? Ito yung mga old things.
Oh, di ba? Plancha, planchahan. Yan. Yan. Ito yung dating planchahan. Nilalagay daw ang uling dyan. Okay, ayan, pang press. Tapos ito, marami na nakaabot nito. Ito, parang coffee grinder. Ayan. Shisha, sabi nila. Ayan. So, ito dating planchahan din yan. Dapat daw hawak ka somewhere, tapos yung paa mo nandyan. Paa mo nandito. Tapos ipapatong yung isang paa dito. Tapos ipapress mo na yung damit mo. So, ito, ice cream maker. So, part of the collections na. Okay. So, ito na yung Jerry Acuzar. Ayan. Mga old things. Ito yung tampipi from the past. Ang kanilang luggage. Okay. Ayan. So, ito na yung main house. And yung mga old typewriters. Old sewing machine. Oh, ayan, ang ating mga bayani. Okay, si Mona Lisa. Ayan, so, yun na yung bahay ng Casa Luna. Ito yung view dito sa balcony ng Casa Luna, La Union. Okay, yan. Yung kanilang CR. Parang may CR yata dito. Doon sa kabila, yung daan ng CR. So, may exhaust. Ayan ang exhaust. So, baba tayo. Tapos mamaya, sakay ako ng tranvia. Pabalik dun sa beach area. So, sobrang ganda nito sa gabi. Sobrang ganda. Yan yung napiyas pa. So, mamayang gabi, magpamassage kami here in Napiyas pa. Oh, ito yung marami pang mga houses dito. Casa Cagayan. Sobrang mga old houses. Wala ka nang makikitang ganyan na marami. So, ayan. Ito yung eskolta. Sinasabi nila. Eskolta. So nag-ready na ang mga staff for the day. Yan. So, ito naman yung Plaza Belmonte. Yan. So, sobrang ganda sa gabi. Sobrang luwag. And, ayan. So, because we rented yung my loft, may mezzanine, may loft. So, doon yung room namin. 301. Yan. Doon sa third floor. Yan. So, ayan siya. Ayan mo naman yung mga doors. Diba? Sa mga bahay ngayon, wala nang gumagamit ng ganyang door. Sa modern time. Yan. So, yung iba, ayan o, sobrang luma na yung mga yan. Okay, so tingnan mo naman yung mga poles nila. May mga different kinds of girls. So, ito siya. Yan, nalibot ko na yung buong Las Casas. So, yung mga singit-singit na part, dun sa kabilang end, I think, hindi natin na-visit pa. But, tanaw na ng ating mga mata. Diba? Nalakad ko siya. I forgot to wear my watch para na-count ko na yung steps ko. So, kanina, nakita natin yung si Atienza. So, ito naman, si Sunny Belmonte. So, plaza niya naman to. Itong area na to. Okay. So, hindi pa operational ang tranvia. So, dun tayo dumaan kanina. Dun sa may fountain na yan. So,
Ito yung Casa Haen again from Nueva Ecija. Ang first house ng mayor ng Haen. Kaya siya white, oh, tsaka may crown. Yan, may jeep. So, sakay na tayo ng jeep. So, kagabi, may balot at penoy. So, ngayon naman, taho daw pag umaga. Yan. So, ayan. Nire-rent din yan. So, tingnan mo naman yung wall. Talagang may different, sculpture. Stone carving. So, yun yung Palo Cebo. So, ganda. Ito mga golf cart. So, pwede siyang i-rent. Yan. Sobrang ganda. So, ito yung Casa Lubao. So, ito yung kanilang hugasan. Yan, diba? Sa old times, ganyan naman talaga yung mga hugasan. Tapos, ipapasok mo na dyan sa mga kawayan yung baso para patuyuin. Kalyeheran. So, ito na siya. Ito na siya. So, inabutan natin ang halos wala pang tao kanina. Pero ngayon, marami ka nang makikita. Naglalakad. Nag-feel ng place. So, 8 o'clock pa lang naman. So, healthy pa ang araw. At saka malamig yung hangin. Kaya ma-enjoy mo namang maglakad-lakad dito. Yan. So, ito na. Ang Lola Basyang Bridge. Gabang tayo ng jeep. Yan. Diba? So, ay, nasasakay na ako ng jeep. Sasakay ako ng jeep papunta sa beach. Yan. So, paparahin natin yung beach para makasakay tayo papunta dun sa beach area. Yan, ganda. Sobrang lawak niya. Ayan yung Hotel de Orient. Sobrang lawak ng place. Ayan, ready na ang day tour ng balsa. Sakay tayong jeep. Jeep tayo. Si Kuya driver. Kuya jeepney driver. Some passengers. Magkakalesa ride pa tayo. Thank you. Nakababa na ako sa jeep. So, pupuntahan ko ng aking pamilya. So, ayan. Ito na yung beach area. So, this is the West Philippine Sea na. So, ayun sila. Doon sila sa beach. Nag-moment. Sa beach sila nag-moment. Hindi na sila pumunta sa Batis. So, maganda. So, yung mga ano nila dito, anong tawag dito? It's like kubol or whatever. So, named after famous people din. Lapu-Lapu, Jacinto. Yan. Mga kabanas. Yan. So, ang lawak ng beach area. So, ayan ang aking pamilya.
Sila lang ang tao sa beach. Sila lang ang nagsuswimming. Yan. So, typical beach black sand. May sayo-sayo din sila. Bachi is there. Sexy ni Bachi. We are celebrating their birthday. It's MC's 10th birthday and Dad's 43rd DPA, pero age is just a number and we are proud of how young we are now. Yan. Enjoy sila sa beach.